warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon po ay mag-report tayo patungkol sa linear and non-linear text. Linear text is the traditional way of presenting information. It is written and read in a straight sequence, usually from left to right and top to bottom. The read follows a clear path from beginning to the end. This type of text is commonly used in narrative, essays, and textbook. Its structure allows for a gradual build-up of ideas, making it easier to follow complex thoughts and argument. Example of linear text include novels, biographies, news, articles, and academic papers. Ang linear text daw ay yung traditional na paraan ng pagsusulat ng mga impormasyon na isinisulat ito at binabasa ito sa tuwid na ayos na kadalasan mula sa kaliwa pakanan at itaas pababa. Doon isinusulat. Yun ang principle nito. May malinaw itong simula, gitna at wakas. Karaniwan din itong makikita sa mga kwento, sanaysay at mga aklat-aralin. Ang ganitong uri na text ay may lohikal na pagkasunod-sunod, kumbaga na sequence. Lohikal na pagkasunod-sunod ng mga idea, kaya madaling sundan at maunawaan ng mambabasa. Katulad ng ilan sa mga halimbawa nito ay yung nobela, talambuhay, balita at mga akademikong babasahin. Ang mga nobela ay mayroon pagkasunod-sunod yan, kumbaga na by kabanata. Halimbawa nito ay ang example na Maria woke up early in the morning. She ate her breakfast and went to school. On her way, she met her best friend, Anna. They worked together and talked about their homework. This story is told in sequence from beginning to end. That reason that we call a linear text. Another example of linear text is the novels. Another examples ng linear text ay novels, poem, short stories, letter, textbook, and educational text. Ang struktura ng linear text is the information is present in a clear, organized, and sequential manner. Yung information daw na nakasulat ay pinipresent ng clear, kumbaga na naka-clear or naka-organize na naka-organize yung pagkasunod-sunod ng mga information na yun. Yun yung structure ng linear text. However, the purpose naman ng linear text is linear texts are often used to convey information, tell a story, or explain concept in a structured and progressive way. Yung linear text, yung purpose naman ng linear text ay para madalas na magagamit tayo ng ginagamit ang purpose ng linear text ay kadalasan na ginagamit ito para to convey information or para magsabi ka ng mga story, tell story, or explaining concept in a structure at yung sa way of progressive way. Halimbawa nito ay ang pie chart. Yung sa picture na halimbawa na ng pie chart kasi na may pagkasunod-sunod yan. At halimbawa pa niya ay pangalawang halimbawa niya ay newspaper. Newspaper ay from beginning at the end. Kaya naka-sequence siya. Kaya tinatawag siya na linear text. Linear text example, another example of linear text, we have stories, speeches, letters, newspaper, and reports. That is an example of linear text. Another is map. Map is have a sequence. Have that like that sa picture na yan na mayroon sequence yung first at yung mga sa baba nito. Another example naman, last example of linear text is bar graph. Bar graph may pagkasunod-sunod yan simula sa pinakamaliit na degrees hanggang sa pataas. Kaya may sequence yan kaya tinatawag yun na linear text. Number 2, the types of interpreting information is the nonlinear text. Nonlinear text, it contrasts. Nonlinear text present information in a non-sequential manner. It often includes visual elements such as diagrams, chart, maps, graphs,
tables, and infographics. This type of text allows readers to choose their own reading path depending on what information they need. Nonlinear texts are common in digital media presentation and educational materials where quick access to specific data is important. It promotes interactive active and flexible learning because the reader can jump between sections freely. Ang linear text daw, ayan yung hindi sumusunod sa sunod-sunod na daloy ng impormasyon. Yan yung mga hindi daw nagpa-follow sa, kumbaga na walang sequence, walang arrangement, kahit nagmula sa ending or saan nagmula, hindi na kailangan sa simula ang text na ito or information. Kadalasan ito ay may mga kasama ginagamitan ng mga always may visual na elements gaya ng mga diagram, graph, chart, mapa, table, or infographic. Sa mga ganitong text na malaya ang mambabasa kung saan siya magsisimula at anong bahagi ang babasahin niya. Madalas itong gamitin sa mga presentasyon, mga digital idea at mga aralin na nangangailangan ng mabilisang pagkuha ng informasyon. Nakakatulong ito sa interaktibong pagkatuto at madaling pag-unawa. Ang nonlinear text daw ay yan yung mga hindi sumusunod ng consequence. Kahit saan ka nagsimula, kahit sa kaliwa, kanan, or yung mga graphic, hindi yan sumusunod ng mga unlike linear text na sumusunod na ng sequences. Like story na sumusunod asan nagmula or if sa simula na doon mag-start, while nonlinear text is hindi. Magkaiba sila kahit sa if like news like graph na if magbabasa ka ng graph kahit asan mo sinimulan, yun ang nonlinear text. Both types of text are valuable. Linear texts are ideal for storytelling in detailed explanation, while nonlinear texts are useful for summarizing information and making quick references. In today's digital age, many texts now combine both forms to enhance understanding and engagement. Lahat yung linear text and nonlinear text daw ay lahat yan kailangan kasi na linear text daw na nag-story siya ng mga detail or nag-explain siya, while yung nonlinear naman ay yan yung gumagamit lang para ma-summarize yung information na gusto niyang ilahad. Narito ang mga examples ng nonlinear text. The first, flowchart, chart, graphs, maps, encyclopedia, and digital text with hyperlinks. Okay, di ba may structure ang linear, while nonlinear naman mayroon naman structure. Ang structure niya ay the information is often presented visually, allowing the reader to access specific information in any order. Yung information daw ay kadalasan na nagpo-present ito ng mga visually means yung mga graphs, maps, and the others. Ito daw ay gumagamit siya ito always ng mga visually, allowing the access na ina-allow nyo yung para ma-access ng mabilis ng mga mambabasa yung ililahad niyang information. Ang purpose naman ng nonlinear text ay nonlinear texts are used for summarizing data, showing trends and comparison, and clarifying concept. Purpose nito ay ginagamit ito para ma-summarize yung information, summarizing data, para ma-summarize mo yung kahit pinakamahaba na summarizing mo na gamit ang nonlinear text. Showing trends na at mag-show ng trends at mag-comparison at i-clarify pa yung concept. Like sa mga linear na text lang ang makita mo, while nonlinear makikita mo yung mga graphics, walang text. Yun. That table is an example of nonlinear text because that is a graph. Talahan na yan. Yan yung pagkasunod-sunod ng mga subject.
na yan ay pwedeng mabaliktad-baliktaran if titingnan mo yung grade na ganyan kahit nagsimula sa English or sa science na yan yung tinatawag na mga nonlinear, walang sinusunod na consequences. The following is an example of nonlinear text. Yan yung mga nonlinear text: the pie chart, bar graphs, knowledge maps, story maps, and concept map. The last is the conclusion. In conclusion, linear and nonlinear text are two types of text with distinct characteristics and benefits. Linear text is suited for complex information that requires sequential reading, while nonlinear text is ideal for the information that can be accessed quickly and easily. The choice of text type depends on the author purpose, and the reader's needs. By understanding the differences between linear and nonlinear text, readers and writers can better navigate and create effective contents. Ang buod nito ay ang linear at nonlinear daw ay dalawang uri ng text yan na may kanyang katangian at benefits. Ang linear daw ay ang benefit niya o katangian niya ay para makomplikado yung impormasyon na kailangan sundin yung mga pagkasunod-sunod. Habang naman ang nonlinear text ay para sa mga information na maaring i-access ng mabilis at madali. Ang pagpili ng uri ng text ay depende sa layunin ng may akda at sa mga pangangailangan ng mambabasa sa pamagitan ng pag-unawa sa mga pagkakaiba sa pagitan ng linear at nonlinear na text. Ang mga mambabasa at manunulat ay maaaring mas mabuting mag-navigate at lumikha ng epektibong nilalaman. Thank you very much.